Good day mga kabarangay. So naanagyod ang atong Papa RD calendar. Oh, di ba? Papa RD 2026 calendar. Tama na. Papa RD na ha. Kompleto nagbulan ha. Oh, dili na premature ha. Oh, kompleto nagbulan. So, limited edition lang. Limited edition lang yun ang pwedeng mahatagan nato sa Papa RD calendar. Kasi Papa RD rabi nagbayad ani so kabus na beta. So limited. O, karon para sulit yun ang kuan, sulit yun ang makadawat ani mga kabarangay, mga kaistorya. Katulad yung mga solid nga listener ni Papa RD. Katulad yung mga diehard listener ni Papa RD. So, na ako'y mechanics sa matagaan nato sa Papa RD 2026 calendar. So, kadtong mag-follow, mag-share og mag-invite sa ilang mga friends, mag-invite all sa ilang mga friends sa duha ka pages ni Papa RD, katong Papa Space Capital RD, kani nga page mga kaistorya, kabarangay, kani nga page isa, wait lang ha. Ay kasamok magiding natay password sa atong cellphone ay. Kani ha. So duha ka buk atong page. Kaning natay, wait lang ha. Ugoy. Kaning maka Papa RD. Mo ni siya ang Papa RD nga page, Papa Space Capital RD. O katuling isa nato ka page katong Papa RD News TV. Ayon. Papa RD News TV. Kadtong maka-invite all. Unsa ang pag-invite all? So sa inyong Facebook, mo ninyong Facebook halimbawa, i-search ninyo ang Papa RD. I-search ninyo ha. So halimbawa kung Papa RD nga page, i-search ninyo. Inyo nang i-click ang Papa RD. Di ba na ay tulo ka dot diri? Na inyo na tulo ka dot, di ba? Tapos adto din mo sa invite friends. Sorry. Invite friends. Di ba mo gawas mandayon na ang inyong mga friend, tanan, di ba? Otro na ko ha. Adto mo sa Papa RD nga page. Diri sa kung mag-atubang ana, diri sa left side na itulo ka dot, i-click na ninyo. Pangitaon din ninyo ang invite friends. Click ninyo na. Okay, i-select all ninyo. Select all. Okay? Tapos, inyo nang i-screenshot. I-screenshot ninyo. Tapos, inyo din siyang i-send invites para tanan ninyo mga friends, ma-invite ninyo to follow the pages of Papa RD. Pag send invites ninyo, ana, i-screenshot na po ninyo. Okay? Unya, i-send ninyo sa Messenger ni Papa RD. I-send ninyo sa Messenger sa RD Sontolibas or Papa RD nga page. Dapat duha ka pages sa katong Papa RD nga page o Papa RD News TV. Ang first 20 nga maka-send sa ilang screenshots nga ilang gi-invite all ang ilang mga friends na ay makadawat og libre nga Papa RD calendar. Plus na ay pirma ni Papa RD sa likod. Di ba? Inano ko kabagagnaw, inano ko ka-feeling, di ba? Inano ko ka-feeling mga kabarangay, mga kaistorya. Na ay libre nga calendar ni Papa RD, limited edition, first 20 o napag-perma. Para legit yun, nga makaingon mo nga, gikan yun kay Papa RD ang calendar, na perma na kay moabot ang panahon, masing mabaligya na ninyo ang kalendaryo ni Papa RD, di ba? Kay Boss Suka na sa din na kay Boss Toyo. O, tuwa na ko ha, sige ha. Okay, so magpaabot ko sa inyong mga screenshots para dawat mo og libre nga kalendaryo ni Papa RD. First 20 nga maka-invite all sa ilang mga friends sa Facebook to follow Papa RD and Papa RD News TV FB pages. Thank you so much! Avail mo!
o Papa RD Calendar.